Kasunod ng pagkalat ng fake news sa social media na ang bagong variant ng COVID-19 na mabilis na nakakahawa ay nasa Pampanga na, nagbigay ng abiso ang Clark International Airport na malabong sa kanilang paliparan galing ang biyaherong umuwi ng Hong Kong na pinaniniwala ang carrier ng UK mutated COVID-19. Ayon kay Terry Flores, Corporate Communication Chief ng Luzon Premier International Airport o LIPAD, walang bukas na flight ang CRK patungong Hong Kong. So, for the record ho sa inyo, sa atin ho sa inyo na ho magsimula. Kung ito ho ba'y may bakas na dumaan ho dito sa ating paliparan? Wala po tayong flight papuntang Hong Kong. So unang-una yun po, malinaw na malinaw, wala pong flight papuntang Hong Kong na nanggagaling dito sa CRK. Pangalawa, yun nga po, may mga requirement naman po na chine-check. Ang dami-daming checkpoints na tinitingnan yung kanilang mga documentation at yung mga requirement para masiguro na sumusunod sila dun sa protocol. Ayun. Pero wala po tayong flight papuntang Hong Kong. So siguradong 101% na hindi po dito sa CRK galing yun. Ayon sa LIPAD, ang mga bukas na international flight ay limitado pa rin, tulad na lamang ng Dubai CRK at CRK to Dubai. Sa kanilang nakaschedule na flight na tuwing Biyernes, mula sa 3 Airbus plane ng Emirates na operational mula Lunes hanggang Linggo. Singapore at CRK to Singapore ng airline company na Jetstar at ang daily flights ng Qatar Airways. Ayon kay Flores, bagamat kasama sa may travel ban ang naturang destinasyon, umiiral naman anya ang mandatory 14 days quarantine sa mga Pilipino na siyang umuuwi ng bansa kahit na nagnenegatibo sa RT-PCR test. So Filipino citizens, yes, mandatory ang 14 days quarantine. Kung natatandaan nyo, requirement, hanggang ngayon naman ay requirement na pagdating nila dito, they have to undergo an RT-PCR test. So mabilis lang kasi lumalabas yung resulta na yun ngayon. Within 24 hours, usually nakukuha na nila. Kung kahit negative yung resulta nun, they still have to complete their 14-day mandatory quarantine. Nilinaw rin ng LIPAD na ang paghihigpit ng screening process ng mga pasahero na galing sa mga bansa na may travel ban ay kinagawa na simula pa lamang sa mga airline company. Maayos umanong naidadala sa mega quarantine facility sa New Clark City ang mga pasaherong mula sa bansang may bagong variant ng COVID-19. Iyon ay ayon na rin umano sa koordinasyon ng CRK sa national government. Nagsisimula sa airline. So si airline dapat sa point of origin pa lang, sinasabihan na nila yung mga pasahero nila about this travel ban. Kasi nga kung merong mga hindi mapapayagan na pumasok, wala silang choice. Kailangan maibalik kung saan ang galing. So might as well, dun pa lang sa point of origin, hindi na patutuluyan, papacheck-in. Kailangan din po nilang magbigay ng listahan ng mga pasahero na manggagaling dun sa mga bansa na naka-highlight. Kasi kung mapapansin niyo, Singapore lang talaga yung direct natin doon sa highlighted countries, no? Yung dalawang natitira, yung Dubai at saka Doha, nagsisilbing parang transit destination lang from the... Sa abiso ng DOH ngayong January 6, 2021, nilinaw na wala pang naitatalang kaso ng bago at mas nakakahawang coronavirus variant sa Pilipinas. Habang kasama naman sa binabanggit ni Secretary Duque na patuloy ang kanilang isinasagawang contact tracing sa mga nakasama ng biyahero na nagpositibo sa Hong Kong ng bagong variant ng COVID-19. Paulo G. Santos, CLTV News.